Hey guys, welcome back to another video and welcome back to Just Basics. So good day everyone, at eto na nga ang ating updated steps sa pagpalit ng inyong Converge WIFI name and password. Although updated ito guys, unfortunately yung gamit pa rin nating router ay yung dati. Pero I think somehow similar din naman ang steps niya sa mga bago ngayon. Okay, so mga kailangan natin guys is syempre, I think mas madali talaga itong gawin sa inyong desktop or laptop. Although pwede na siyang gawin sa ating cellphone, pero mas madali pa rin talaga sa computer guys. So kailangan mo kasing connected ka sa router via LAN cable or Wi-Fi. Now, kung nakalimutan mo yung password, of course, hindi ka makakonect sa Wi-Fi nyo. Alright, so pag nakakonect ka na, so preferably naka-LAN cable ka papuntang computer mo or sa desktop mo, mag-open ka lang ng browser at pumunta ka sa 192.168.100.1. At yan, makikita mo na ang inyong dashboard ng router mo. Kung sakali mo na naglabas ng security risk na ganito, bypass mo lang yan by clicking advance and then proceed to site. So sa login screen, kailangan mo na ilagin yung username at password ng router mo. Now, kung katulad mo ako na nakalimutan at hindi maalala kahit pa sinulat mo somewhere yung username at password mo, madali lang naman ito guys. I-reset mo lang ang ating router. So, sa router, nasa gilid ang reset button. So, maghanap ka ng reset button kung hindi parehas yung router natin. So, kailangan mo lang siyang tusukin at i-hold ng 10 to 15 seconds. Pagkabitaw mo, mga ilang seconds lang is dapat mamatay lahat ng ilaw niya. And after that, magre-reboot na siya. So, babalik na siya sa default username at password. Ito yung makikita nyo na sticker sa likod ng inyong mga router. Yan ang ating gagamitin sa ating login screen. Then, after maka-login, since nag-reset na yung router natin, pupunta siya ulit sa initial setup. Dito, pwede mo nang palitan agad ang inyong Wi-Fi name at password. After mo mapalitan, make sure na ilista mo na ito guys at ilagay sa madaling mahanap na place just in case, or pwede nyo na rin isulat dyan sa router nyo kung kuha kayo ng masking tape and then isulat nyo lang din dyan kung kayo lang naman ang gagamit. And then, click next. Then, pupunta siya sa account management kung saan papalitan mo naman ang password ng router. So, kailangan mo lang i-type ulit yung default password and then gawa ka ng bago and make sure to take note of it. After nyan, just click next, then return to homepage. Now, kung okay ka na sa napalitan na name at password ng Wi-Fi mo, pwede mo nang i-close dito. Pero kung gusto mo pang i-modify tulad ng pag-hide ng Wi-Fi name, i-click mo lang itong Wi-Fi configuration. Then dito, pwede mong i-on ang Wi-Fi sa 2.4G or 5G. And then dito, pwede mong i-hide ang Wi-Fi name or hide network. Okay, so make sure lang natandaan mo ang Wi-Fi name at password kasi manually mo itong ilalagay pag gusto mo nang mag-connect. Then, after nyan, huwag kalimutang i-click ang save, of course. At okay na. Now, yung mga nakakonect na devices ay madi-disconnect. So, need lang mag-reconnect gamit yung bagong Wi-Fi name and password. Alright, so yan lang ating steps sa pagpalit ng Wi-Fi name and password ng Converge. If may questions and suggestions, please comment down below. And if nakatulong itong video na to, palike naman po. And see you on my next video. Bye!